Good news mga ka-LhadyNouvo sa mga naghahanap dyan ng abot kaya ang presyo at higit sa lahat pasok sa quality na hanap mong power pipe. Good performance power pipe, removable silencer, no remap needed, adjustable sounds. You can change the sounds from low to high by removing the silencer, and higit sa lahat pasok sa LTO ang decibel. TRC power pipe lang yan. O, san pa kayo mga ka-LhadyNouvo? Mag TRC power pipe na tayo. Kalidad ng produkto, lahat yan nandito. Ano pang hinihintay para sa LhadyNouvo? Malamang meron na namang iiyak pag di nahanap shop na to. Talagang ito'y maaasahan mo na pumugi ang motor mo. LhadyNouvo sa kalam, LhadyNouvo sa kalam, LhadyNouvo sa kalam, LhadyNouvo sa kalam. Kalidad ng produkto, lahat yan nandito. Ano pang hinihintay para sa LhadyNouvo? Malamang malamang, malamang malamang, malamang meron. No silencer sound check. With silencer sound check. With silencer sound check. No silencer sound check. Maangas na parts ba ang hanap mo? Mga lodi di mo na kailangan pang lumayo sa LhadyNouvo. Kalidad na accessories mo bang may dating? Pag nakasalubong mo, babalikan mo ng tingin sa LhadyNouvo. LhadyNouvo, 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 lakas sa kalam. Hanap mo ba ay pampapogi ng motor? Di kailangan lumayo, tara na dito mga tol. Sa LhadyNouvo, dami mong pagpipilian, mga parts na panalo, motor na pang diinan. Formado na motor, dito mo makikita. Mas gusto mong tignan kesa sa makinis na hita. LhadyNouvo, solid talaga. Kung maraming nagtiwala ay wag ka na magtaka. Talagang dinarayo, kasi alam na dis. Lahat ng galing dito nakangiting umaalis. Kaya wag kang mainis, kung haters ka alis. Dalhin mo dito motor mo nang masabihang mabangis.